Hi guys, welcome back sa ating channel. I'm Junic. So ngayon i-check natin ang ating portfolio sa Etoro. So bago natin umpisan nating video, please subscribe to my channel, like and share the video. I-click na rin yung notification bell para po-updated kayo sa mga bagong darating na videos. Maraming salamat. Ito ang ating weekly update para sa ating Etoro profile. So check natin ang ating portfolio. Last week, may binago ako sa aking copies. So makikita nyo dito, meron ng bago si Future 101 at nawala na si Richard Stroud. So bakit ko ginawa yon? Bakit ko siya pinalitan? So makikita nyo dito sa ating watchlist, si Richard Stroud, ang gain niya for 1 month is 4%. While etong bago natin na si Future 101, shoutout kay Future 101, 29.35% na ang gain niya. Pero paano ko siya nahanap para siya i-copy ko? Si Future 101, meron silang Facebook page. Kung gusto niyo matuto na about na Etoro o kaya gusto niyo community about Etoro, mag-join kayo dito sa Etoro Copy Trading Philippines. So naka-join ako dito at maraming sasuggest na i-copy si Future 101. Mas lalo na kung kagaya niya akong newbie, marami kayong matututunan dito. Maraming mga tutulong sa inyo. So balik tayo dito sa ating portfolio. Para makita niyo yung gain natin last week, check niyo yung link dito. Kay JunicTV, check natin. Kay JunicTV, meron na tayong 405.81 na gain simula nung kinapi natin siya. So madalas siya nagko-close ng mga trades niya na nagkaroon na siya ng profit. Makikita nyo rin dito na yung mga na-close na profit ay ini-invest niya ulit. So ang total invested ko sa kanya is only $2,000. Pero makikita nyo dito meron naka-invest na $2,388.33. So nagko-compound siya. Balik tayo dito kay Future 101. Ito si Future 101, kinapi ko lang siya this past days. I think 4 days ago. Meron na agad $28 na profit. So ganun siya ka-active tong si Future 101. Kaka-copy pa lang natin, meron na agad tayong profit sa kanya. Tapos kay Harry, ito 2 weeks ko na siyang hawak. Itong si Harry, 6.83 pa lang. Mabagal din ang pag-take niya ng profit. Baka within this week papalitan ko din siya. Marami tayong mga magagaling na traders sa Pilipinas at nakita ko 'yon lahat dito sa Etoro Copy Trading Philippines. Meron tayo dito baka tong si Harry H1993, papalit ko diyan si Adrian 08 Adrian o kaya eto si Mark Andrep. Magagaling silang mga trader kasi makikita nyo naman sa record nila in 1 month. Eto si Adrian 62.11% ang gain, tapos etong si Mark Andrep or si Mark Pillard 92.39. Ang risk score nila kaparehas lang kay JunicTV of 5 tsaka yung Future 101. So magagaling na mga trader, pwede nating i-copy ang mga yan to maximize our gain sa Etoro. Total invested ko dito is 3,550 dahil close ko yung mga previous na hawak ko gaya ni Richard Stroud at saka nung si Dean Fredericks. So nung close ko yung mga yan, napunta lahat dito. Nilipat ko yung mga gain na yon at ikinapi ko dito kay Future 101 at saka Harry H1993. Ayan, yan ang update sa ating portfolio sa Etoro. Every month naglalagay ako ng $400 dito para maabot natin yung $10,000 na goal natin for passive income. So ayan ang ating Etoro portfolio. Not bad na rin para sa 3,700 na invested, 550 na profit. Actually wala akong ginagawa dito, nakakapi lang ako sa mga magagaling na traders, tapos chine-check ko lang siya regularly kung ano na nangyayari sa ating portfolio, pero wala akong ginagawa, hindi ako nagtitrade. Sila ang gumagawa niyan para sa akin. So yun, nakagandahan ng copy trading sa Etoro. Kung may pagkakataon tayo mag-invest, mas magandang invest natin ang pera natin para lumago, para kahit paano pag-uwi natin sa Pilipinas, lalo na pag nasa abroad tayo, may trabaho tayo, invest natin ang pera natin sa stock market or gumawa ka ng business, ganyan, para hindi natutulog yung pera mo.
kumikita yung pera mo kahit tulog ka. Yun nga, dahil pinaghahandaan ko ang future na pag if ever na mag-for good na kami, meron kaming kukuhanan ng magagastos sa Pilipinas. Pero kahit na nasa Pilipinas, mag-invest pa rin tayo. Yan. Happy investing mga ka-invest. At good luck sa journey nyo sa pag-i-invest. Salamat sa panonood sa ating video. Hanggang next week ulit. Next week ulit, update ko kayo kung ano na nangyari sa ating Etoro portfolio. Okay, bye-bye!